Hello guys, ito na naman tayo sa bago nating tutorial. Kabit natin yung ating coupling. Gamitan natin yung yabe at saka na katala. Ayan. Ito gagamitin natin doon sa ating bagong ikakabit na dryer. Ito nga pala yung aming washing machine. Ito yung mga ginamit ko kanina sa pagtatanggal, pagkakabit nitong ating dryer. Ngayon, ito subukan natin ikabit itong ating dryer. Ito kasi yung ating kakabit natin dito. Ayan. Kasi ayaw pumasok kanina yung isa. So, tinanggal natin doon sa kabila. At ikakabit natin ito sa ating dryer. Natin yung flexible dito. Higpit na. Guys, higpit na siya. Then, kakabit natin ito. Ito naman niya. Ito yung palabas niya. Yung door.
plastic. Ito ba yung ang sukat? Ito ang problema natin. Siguro kapasok na lang natin dito. Tapos natin ito. Ito. Screwdriver. Ay, pumasok. Yan. Okay. Kinabit natin ang linya. Ang linya na ito. Kinabit natin. Ay, dito naman natin yung dulo. Ito. Ito yung linya ng gas o ng rain, yung init, yung pinaka ano niya. Ito yung linya ng LPG. Ito lang natin. That's sure hindi siya mag-leak. Yan. Ayos. Tapos
Pwede na natin yung buksan mamaya. Ito natin to. Okay. Lapit na tayo matapos. So, ganun lang guys. Nakakabit na yan. Tapos bubuksan na lang natin yan. Mamaya. Ito yung linya ng palabas yung hot. Yung singaw. Yan. Tapos ito. Sasapakan natin ito. Sa kuryente. May nakaabang na tayo na sasakan ito. Mamaya.